mga kapabo ko daw may purok saging na maraming 15 pesos at isa gusto nga mo appeal sa among horror movie special, movie marathon special. Purok saging! Uy, paminot ka? Nagduwa man sila? Magpa-horror movie marathon special mo muhatag mo na ako 15 pesos. Kanya, aka na 15 pesos. Free entrance, free popcorn at the same time. Mag-movie marathon? Yes. Yes! Kanang mag-select po din kasi pinakanitik ko. Sama naman, di mo naman, you assume naman human. What I gotta do to get it through to you, I'm superhuman in a better. Pagin, iro. A few moments later. May halilisan ko. Wala talaga may 15 pesos para sa among kuan. Para sa entrance ba sa okay sa gusto nga mo jo. Ari may purok sagi mo pa siya may halinig 15 pesos. Nakaboy ba eh. Sige padayon ta. Uy basi mo apil mo ba ugma? Ito ta sa auditorium. Movie marathon ra ba daghan man ta. Sige. Kanay kasi pangalan mo. Diyan na gusto i-search ang Tingog sa Pabo. Alak. Hello. Kamala kasi salamat. I love you. Kasi Abo. Pabo. Pablo, numero 1. Ay, kami ang pa-baby girl. Ay, ganyan na Pablo may. I-subscribe na laman no. Masaya, tigil sa ko naman. Tingog sa Pabo. Lagi balik-balik. Sa ko siyang mga gwapo no? Kasi name mo kuya. Kung sa i-shoutout sa gino name. English na. Ay, what is your name? Where are you from? What's your name, baby? Express yourself. My name is Khan. Jerain. Ay! Kulino. Where are you from? Brikat. Isa siya dahil? Don V. Okay. Kanang Don V. Muna siya ang nagdaog sa mga kapabo ang sa Saima 2022. Dito sa RMS MNHS. Oh my God, pa rin mo. Wait, halin. Pero okay naman. Sulit man po kayo mga laki. Dayo ito lami. Pero, hindi na mag-ingana kayo. Sige ma-abuse ko. Menador Ranky, I love you! Ay, okay. Mama day, apil mo ugma day. Go, 50 pesos. So na, ari sa man ni. Now, kagugit yun. Nakapay ka. Tanghali na ito pinili. Pilang til? 24 hours later. Okay, so for today's video, magluto mi yung popcorn mga kapabo para sa among event karong gabi una, which is ang Halloween, a movie marathon Halloween special. Okay, so watch and learn. Okay, ansya na. Ada. Yara mga kapabo. Open it. Open it. What if it can't? What if it's a video? We should be real here. Stop it. Get some help. Okay, so yarang finished product. Okay, so ito tang wow. This popcorn is intended to all kids of Barangay Pami. Ang mga kapabo, ang kaliro. And then, pasigaon ang yeah. Onya, buta ka siyang oil. Then siyang oil. Gamay lang oil. Para mo dalog-dalog lang. After that, ibutang ang popcorn. Sakto na ba yun? Ano gay pa po init? Uy! Diba ang popcorn o mabuto siya kanay tingog. So, atong sundon ang beat sa buto sa popcorn atong sundugon. Iligbuto, di ba mabuto siya ang popcorn mabuto. Iligbuto, ingat ka na dapat malihok po ka. Pwede lang. Asa, hindi po magbuto. Grabe nagbuto, mga kapabo. Dale, dale, dale,
ng dating, ang lakas ng dating, ang lakas ng Tama na! Tingani ang saktong pagkaon sa popcorn. Lame kayo! Okay kayo! Another one? Sarap. My eyes and water. May gamit ko na ako. Okay, so ingani ang pagputos sa popcorn mga kapabo. So dapat, kung magputos ka, gwapa ka. Radyo na kung okay. Ito ang tamang pagputos sa popcorn. Mga bata, andam na pamumutanaw sa atong movie marathon Halloween special karong gabi una. Very good. Okay. Okay, di yung sa Pabo. Uy, mga bad man mo. Ayaw, inana. Okay. Ready na ka, baby? Ready na ka? Ready na ka, my scared? A few moments later. Smile. Ay, doble karang. Suko na gatas. Suko na gatas. Gatas sa suko. Dayoy! Tingog sa Pabo! Alak! Nakakaikabayan na ma'am. Na! Videohe ko! Sige. You are not allowed! Saksi mo ah! Mapriso ka! Agay! Ah! Sige. Ah!